Good morning. Mami, tinawag mo ako. Anong tinawag? Nag-shit Ay! ka. Ba't nagano to? Mami, Ha? nung hindi pa kita ginigising, Sobrang ano ng camera. nagising na ako kagad, tapos Ginaw. tapos, Nangyari sa'yo. Pati nga camera ko nag-ano. tapos nung Nagmo-moist. pagkagising, ginising Kasi sabi ko baka ikaw lang mag-isa mag-swimming ka na agad eh. Kaya pinabalik kita. Doon na sila titaan mo sa ano? Magkilamos na. Dali na. Mamoist talaga mamaya guys. Nandun na sila lahat. Naiwan ako Ano ba yan? Nagmo-moist pa rin tong camera. Sobrang lamig kasi sa kwarto namin eh. Yan lang sa'yo na. Pandesal tsaka ano. Nauna ka na bang nag-breakfast? Hindi sure. Okay lang. ibig sabay kami ni Tito Dalton eh. O pa nga na ulit. Hi guys, good morning again. Natuyo na yung camera ko. sobrang lamig sa taas eh. Nag-moist na. Doon na sila, nagsiswimming na. Ayan. Yung namin na alas 6, wala din. alas 8:30 kami lumabas ng kwarto. Good birthday na to, ilang araw na lang Hulaan nyo guys. Hulaan nyo kailang taon na yan. 56. And still yummy. 56. 43 na yan guys. But still, don't forget the word yumminess. What about kapalness? Kapalmux. Derived from the yumminess. Hey, where do you think you're going? Hindi no. Ayos lang tayo ng Diyan silaan. Asan yung anak mo? Nakabihis na yun eh. Dito kami kagabi nung oras na kami. Umakyat. Kaya late din kaming nagising. Kwentuhan kami ng kwentuhan. Nakakaloka. Ang sarap ko pagka, yung matagal-tagal kayo hindi nagkikita. Tapos, ganito. Ay, nako. Hagalpakan kami dito kagabi. Uy, dito pa pala yung ni Chris. Ang t-shirt. Tutoy! Hi! Ayun, nag-smile na siya sa akin. Hi! Swim na! Swimming na, dali! Swimming pa. Hindi na. Naisip na. Parang Oo, parang masakit na sa ano. sa balat ng araw eh. Next week na naman, masusunog ka na naman ulit eh. Saka hindi ako pwede masunog pa lang kasi hindi pa ako nag-film ng Kojo-san. Ah. Meron ng Kojo-san eh. Sabihin naman bakit ako nagpasunog sa May 2 bote pa pala ng tira kagabi, Joy, Nakyat nila. Inumin na natin. Charot, ayoko. Hindi ko nga naubos yung ko, diba? Mule ko. Hindi ba? Hindi, dito. Sabi ko, inakyat ko din kagabi para Hindi ko nangalahati. Yun. Ligpitan na. Ligpit na. Anong oras check out natin? 11. Ayong aga, 11. Dapat mga 2 man lang. Oo nga eh. Wala na kasi tayong lunch eh. Kaya kailangan din natin check out agad. May mga sampayan pala. Hindi namin napansin. Hindi na namin sinampay yung mga Parang cute Oo nga eh. Mga sampayan ng mga tuwalya. Mga bikinis. Na patutuluan. Ganun. Punta tayong beach na naman. Pero di naman naligo. Mag-vlog lang tayo doon guys. Tingnan lang natin yung kaganapan doon. Sama ka pa ba sa Bicol? Ngayon? Hindi sa Oo, sir. Ayaw mo O bakit dinala mo pa yan? Ito.
Bubulong-bulong ka? Ha? Ah, dito daw sila. Saan? Ah, okay. Hindi, dito silaan. Di! Andito sila! Ano ka na dito? Ah, sige. Andito yung magnanay, oh. Si Ju, tsaka si Ann. Tutoy! Ano? Ka nag-swim? Ha? Snorkeling yata sila yung nagtanong. Ah. 100 lang naman yung ano. Kayak. Hindi, snorkel. Yung ko lang sa kayak. Ayun o, ayan o. Yay! Galing o. Vlog na, dali. Nakutam niya ng clips dyan. Ay, yun o, buting na nyo o. Hala, marunong pumindot eh, no? Ayan na. Oh. Say hi! Hi na, dali. Pag-vlog na. Oh, tinan mo yung kamay. Kala mo marunong. Ikaw talagang vlogger ka Yan napapalit pala sa'yo. Ano, kahit mag-retire ka ng maaga eh. Bigyan mo lang siya ng mga idea eh. No? Habang ang lashes. Hi! Hi! Ay, antok pa! Antok pa? Vlog ka kay. Hi guys! Hi guys! Angat na natin para makita. Ayun! Kaya tayo nahanap niya eh. Oo. Eh, wag mo. Ay, hindi ganyan anak. Wala tayong pamalit dyan, be. Sige, hi! Galing mo mag-vlog, talagang zoom in kung zoom in, Ay, binibindot niya. Galing oh. Oh, wala na. Sana yun? Masa na yun, mama? Ayun, record na dali. Hi guys! Nagbablog si Ju guys. Ah, click natin. Yan. Yun. Harap mo. Yan. Hi guys! Swim na tayo? Ha? Cute ng ano yun. Ano to, isahan lang? Oo. Parang once lang. Vlogger boy. Ano yan? Ano? At tayo natin. Ayan. Ayan. Oh. Alo. Saan yun? Saan yun? Gigil. Gigil ako, gigil. Pagigil si Ninang. Pagigil sa baba. Pagigil. Pagigil. Ah, sige, hindi ba siya sa ano? Dito sa baba. Yan. Pagigil. Oo nga, nagpa-vlog ka. Oh, naka-record eh. Nagpa-vlog ako dito. Kulit ni Nina. Kung subo yan. Oh, yan na! So, 2 battles pa siya. Keep your heart out, caveman. Cheers! Tok Ali, Mr. Tok Ali. For you, this is for you. Prepare na for uwi at gago sa ngipin niya. Baliw to. Kinado mo yan.
Nakakaloka lang yung akyatin, guys. Hihingalin ka talaga pataas. Time to go home. Doon na pala si Froggy. Ano pinagkukuha na itong lalaking to? Nangangahoy pa eh. Kaloka. Ano siya sa... Wala na pinagkukuha ang kahoy. Then sila Joy, sila Alan, sila Joan. Joan talaga. Sila Ann. Ayun guys, paalis na kami. Wala ko. Bye! Yan sila Alan. Una na. Si Kamote. Tatlong Sige, sunod na tayo. Toyota. Tapos isang You settled everything already? Yeah. Yeah. Tapos na. Yeah, na this. Yeah. Nagtatanong ka diba? Anong gusto mong sagot ko? Opo. Yeah. Nakaka-bad trip te. You American now? Yeah. Yeah. Alright. Pera. Yeah. Ayun na si Kamots. Come on. Yung mag-ano lang kami guys. No found boy na lang. Hiwa-hiwalay kami nung papunta rito. Kaya naligaw kami. Hindi kami sabay-sabay pumunta. Ang Let me galing check, kasi. check. Malayo. Force of nature. Mabato pa nga lang dito guys sa ano. Sa dadaanan. Nagkaligaw pa kami kahapon. Galing na kami dito. Tapos bumaba kami ulit kasi pinagtanungan namin hindi daw alam yung luz. So bumalik kami doon sa baba and then doon kami dumiretso sa kabilang resort. Pinabalik naman kami ulit dito. Diba? Saya. Sayang maligaw. Ang daming segue. Eh, lubak yun eh. Ano nga pala? He's lowered. Gusto mong maano yung Ba't ang daming kotse Chikot nila, niya. Tito Dalton? dalawa lang. Ang dami na yun. Kaya Tito Alan mo yun, no? Isa. Fortuner. Itong nasa Fortuner guys, sila yung gumagawa ng ano, ng vape. Yan yung ano, maker talaga siya. Maker talaga sila. Manufacturer. Pero ang bait niyan. So, needless to say, you are telling our televiewers that most of the makers of vape juices are bad. Di naman. Grabe ka. That's what you're implying. Mabait yan. Pero mabait yan. But, I mean, The rest of di ba, Sabay. yung sobrang ano niya na, sobrang successful niya kasi ang ganda din ng ano niya. That's the message that we're... Mali. Ang tag ito, galing din kasi yan sa ano, sa hirap, yung pinanggalingan is wala talaga and then successful na siya, napaka down to earth pa niya. Kaya nakakatawa silang kasama. Toyota siya. Doon din yan sa pinagawa na natin kay Tonton. Ang dami pa dumadating, no? Ayun, we'll see you later guys. Kasi sa labas lang kami nga kakain at di na kami inabot ng lunch. Kasi nag-lunch na kami yesterday. So, bye! Nasa ano sila, nasa likod lang namin. Ganito pala guys ang taniman ng ano, saging. Wala na, sa kabila yun. Wala na. Maliliit lang din. Hindi kasi nakakita ko niya malalaki na. So yung parang simula sa maliit na, yung ganyan oh, yan ang nakita kong sagingan talaga. Ayun talaga mga ano pa eh, Shoots pala. mga linggit pa. Pero mabilis lang naman tumubo yun, di ba? Oo, lalo nag-uulan. Prolific yan. So here guys, sa ano, sa MOA. Nabalancho kami MOA. Bibili ako ng ano lang, maliit na lang. Kasi uwi kami Bicol ng ano, sa 25 siguro, 25. Kasi 27 yung kasal eh. Ay, wala na. Ayaw ko naman din mag-pass. Ayun, titingin daw ako ng ano, ng plane ticket kung may mura. After na ma'am, pag meron pa kayo nito ma'am. Hi guys! Nawawala na si Chris oh. Sabi niya bibili lang daw siya ng ano, ng toys.
Eh, nasa ano na kami, nasa cashier na. Sabi ko, sige, bilisan mo. Hindi na nakabalik. Kaya pinapage ko na kay Froggy. Ayan pala. Saan ka galing? Dito ako guys sa skin sensation. Ayan, mag-ano lang ako, magpapafacial ako kasi grabe eh. Hindi ko na kaya yung hindi na kaya rin ng powers ko yung aking acne talaga. Sobra na, kailangan matreat siya. Hindi kasi ako nakapag skincare lately. So wala talaga. Kaya try ko itong mag-facial. So, ayun yung in-avail ko guys, yung anti-acne facial, 900. And then, may kasama siyang glycolic pill. Ayan, para gamot daw yan. Alam ko yung glycolic is pang pimple talaga yun eh. So, yun. Iba-iba na ako mga balance, ma'am. First time ko actually. First time yung ma'am. Pagamot natin yung pimple ko guys. Sobra-sobrang May iniinom akong Ano po, ma'am? Parang lecithin ba yun? Parang Myraina, may anti na rin. Pimple na rin kaso. Parang di gumagana. Kailangan ng facial na. Tingnan natin pag facial. Tapos, ma'am, may mga bibiling kayo na product, ma'am, para umano yan, ma'am. May inumin ba capsule? Wala naman. Pagpapahid lang yun. Bahid lang, ma'am. Kung gusto, meron din kami, ma'am, capsule na ano po, sa acne, ma'am. I see. Tingnan natin yan. Ay, stress daw sa pimple na yun. Kasi wala yan dati. Baka, ma'am, saan mo ng balance nyo? Stress din sa trabaho, kaloka. Ganun, ma'am. Saan kayo, ma'am, yung work nyo, ma'am? Wala, online lang. Ganun, ma'am. Stressful. Ganun po, ma'am. Ini-estim ako guys, hindi ako makahinga. Kasi matagilid ako pa left and right. Hindi ako makahinga ate. Dali lang, ma'am. Mabalik na ako guys. Nandun daw sila sa parking. Dito kami kasi nag-park sa may arena ba to? Mawa Arena. Ayun, nakakaloka yung guys. Ang sakit. Yung braking. Nakakaloka talagang pinatigil ko at hindi ko kaya yung sakit. Kasi hindi ako carry ko pa yung yung pagtanggal ng mga blackheads, whiteheads, yung sa papel ba, yung whiteheads remover. Carry ko yun. Pero yung ipiprick, tapos tinutusok pa na parang ewan. Sabi ko, ate please, tama na. Sabi ko, stop na lang yan. Ituloy mo na lang yung ibang procedure. Kaya ayun. Ano lang nga ito kanina eh. Kaya pinatigil ko na talaga. Ramdam ko yung sakit. Sobra. Yeah. Ayun. 5 sessions yung inano ko guys. Yung kinuha ko. Ano lang siya. Ano ba yun? 6K ata yun. 5 sessions. Yun. And then nag-avail lang ako ng antibiotic nila. Para sa sa pimple lang. Ayun lang. Andun daw yung mag-ama ko sa Di na pala bumalik kasi dala-dala nila yung luggage and then yung yung ibang binili ko. We're home na guys. Ala. Ang sungit yan. Ala. Hey Miggy. Gruty. Lapitan mo na si Gruty. Nasasakal na eh. Hi Miggy. Nampuk nga lang siya. Hello! Kumusta? Gawa na pala guys yung yung lababo. Hindi ko napansin. Ayan. Ano lang pala, ito lang pala. Akala ko lahat ng pati wall. Pero okay lang. At least na napalitan. Ang galing niya. Hoy! Nona! Ayun, gagawa ko ng ng melon juice. Uhaw ako. Ayan na guys, may pailaw na si Mayora. Sabi ni Daddy, lagyan daw dito ng stars. Star. Alam mo yung sa mga artista, yung dressing room. Artista. Stariray.
Ayan, hinalo ko yung ano, warm, white, and then white lang. Kasilaw, kahit 3 watts lang. Okay lang. So, titingin ka naman sa salamin. Wow! Look, kitties. Look, I still have a patch here. I forgot to shave. I'm always late. Ayun, tapos may I'm still lalagay so na ako yummy. dyan. Look, you can even see my eyes are really brown. I'm actually Blackanese, not all through Pinoy. Look, it's really brown. Get it? Brown. Bakit nagaganyan na? Because Parang namumuti na nga yung ano mo eh. Because I'm filled with the starry sensation of the light bulbs. Wow, I look like I forgot this. Sampaligan. Tapos ito na rin yung ano guys. Anchors away, babies. Binili namin luggage. Dalawa to eh. Meron pa siya sa loob niya. Uy! Yung dalawang ano, free na handbag nasa loob din. Kaya pala So may ano. Pareho lang sila ng ano din ito. Oh. Ay magkaiba pero pareho ng lock. TSA no? TSA na rin. Ito is compass. Yung tatak. Takot dito. Takot dyan. Natakot ka doon, Maggie? How much yan? 4,000. 4,700. Hindi, may ano siya eh. Ano na siya? 3,800 3,800. na lang siya. 3,800 bo? Less 1K? 3,800. Ayo, kasi yung maliit, 3K na lang, no? Tada! Another luggage. A baby luggage. Ito, hand carry lang. O, yan sa'yo. Ito kay daddy. Ito akin. Charot. Ayan, bukas na ako mag-impake, guys. Kasi Thursday ng madaling araw. Biyahe na kami pa dito. Tama ko na yung dalawang anak ni Sel. Kayo nung Yan. dalawa. Uy, kasama ka, Iho. Sa kotse? Oo. Yung dito lang ako. Bakit? Sino kasama mo dito? Magsiswimming ulit tayo doon kila ninong mo. Ninong tutay mo. Bisitahin natin yung farm nila. Ay, diretso din kasi kami Sorsogon. Kasi yung ano, yung ninong neto is ano, meron dong farm. Nakaka-excite mag ano doon. As in. Sabi niya na, may mga prutas-prutas sila doon eh, nag-harvest lang sila. So, pangarap ko din yun guys, yung magkaroon ng ano, ng maliit na farm. Alam niyo ito. Actually, it's called Haciendero. Ayun, hasyendera daw. Haciendero. Good night guys! See you bukas. Ayun, kakaano ko lang, kaka-freshen up ko lang. Pero hindi binasa yung ano, liwanag, di ba? May pailaw si Mayor. hindi binasa yung face kasi 6 hours daw bago, 6 hours daw hindi babasahin. So, hindi na ako pinaghilamos ngayon. Yung katawan na lang kasi sobrang init talaga. Nag-edit kasi ako ng vlog, yung ano, yung Monday. So, tomorrow naman yung yung ngayon. Tapos, nag-alis ako dito ng yung mga binili ko sa SM. Yan, pakita ko na rin kasi excited ako, diba? Alam mo yung mga ganito nila. Ganda. Dwell in possibility. Tapos, meron pa ditong believe you can and you're halfway there. Yung mga kasabihan ba? Mga ganon. Napok na. Tapos, doon, ayan, tinanggal ko na yung dati nakalagay doon and nilagyan ko ng flower. Dapat itong flower na to ang nandyan. Kaso, hindi kasya mataas yung pagkakagawa or mataas lang yung base. Kaya, ito lang siya nilagay, which is okay din naman, diba? Yun. And, yung nasa kay Arwana na lang yung nilagay ko doon. Cute! Ayan, bukas ayusin ko dyan sa vanity kasi ano naman kami coding. Wala kaming, walang lakad. Pahinga na din. So, yun. See you tomorrow. Good night. In fairness, maganda rin pala nagpapa, ano ba yan? Nagpa-prick. Kasi masakit lang talaga, guys. Ayak! Umutot. Good night. Bye. Yan na sila. Yan si baby. Thanks. Diyan pa rin siya. Pero pag sa pasokan, sobrang liwanag naman. Doon siya sa kwarto niya kasi bibila ko na talaga ng guys, ng aircon. Ito 2 kwarto. So, bye!